At ayun nga mga kahito, magandang gabi sa atin lahat. Ngayon po ay magdi-deliver po tayo dito sa Malasiki, Pangasinan, Urdaneta at saka San Fernando, La Union. Ang unang drop po natin ay dito po sa Malasiki dahil sila po yung unang madadaanan. Kung napapansin nyo po, gabi na po tayo nag-deliver. Yan, kasi po para po maiwasan po natin yung pag ano po ng fingerlings. Kasi po pag tanghali po tayo nag-deliver, malaki pong chance yung fingerlings ay may stress. Ayan, kaya po gabi po tayo nag-deliver. Umabot po tayo dito ng alas 9 po ng gabi. At dito po ay umorder po sila ng 5,000 pieces. Tapos plus 10% mortality. Plus tutorial na din po. Pre-tutorial po yung ginawa po natin dahil po nakuha naman po nila yung order na minimum. Tapos ang kailangan po natin gawin dito, syempre po, pagkatapos po natin dito sa Malasiki, Pangasinan, diretso na po tayo agad sa San Fernando, La Union. Kung saan bibili muna tayo ng ice, tapos papalitan po natin sila ng bagong tubig para iwas po yung stress. Dahil po ang fingerlings, syempre po hindi pa po sila gaanong malaki, nasa 5 inches pa lang po sila, 4 to 5. Kaya dapat po maglagay po tayo ng ice, tapos kailangan din po natin na bago yung lagi yung tubig. Kung sakaling alam nyo na po yung fingerlings nyo medyo humihina na po, dapat maghanap na po kayo ng mga gasolinahan na merong patubig. Ayan, para po hindi po mamatay pag umabot po sa customer. Ayan po yung mga order po nila. Lahat po yan ay magkakasukat dahil po sinalandra naman po. Ayan. Yan po lahat ng order po dito sa Malasiki, Pangasinan. At dito naman po mga kahito, tapos na po tayo dito sa Malasiki, Pangasinan. Didiretso naman po tayo sa San Fernando, La Union, kung saan ito po ay circular trapal pond. Meron po silang dalawang circular. Ayan, kung napapansin nyo, hindi ko na po na video yung pagbaba po namin ng fingerlings dahil dadalawa lang po kami na nag-deliver po dito. Kami po mismo yung nag-deliver para po mismong makausap din po kayo at may turo po yung mga gagawin. Ayan. Ito po yung kuha ko po dito sa San Fernando, La Union. Ayan. Kung napapansin nyo po, ganun pa rin po yung mga isda kahit ilang oras na pong nasa biyahe, may sigla pa rin po sila dahil nagpalit po kami ng kada isang oras na biyahe, nagpapalit po kami ng patubig. Nagdadagdag po kami at naglalagay po ng yelo. Ayan. Tapos dito naman po mga kahito, ito na po yung last drop po natin. Dito na po tayo sa Urdaneta, kung saan nagtimbang ulit po tayo ng 1 kilo. Binilang po natin yung 1 kilo para po doon po tayo mag estimate at mag range na po tayo ng bilang niya po doon tayo magbabase kung ilan yung 1 kilo. Ayan. Yan po yung mga order po nila dito sa Urdaneta naman po, dito sa Pinmaludpod. Ayan. Last drop na po natin ito. Kaya ang ginawa po natin, binilang na po natin lahat. Kasi yung natirang isda po, ibibigay na po lahat sa kanila. Plus yung mortality, sa kanila na rin po. Kasi ang order lang naman po dito ay 2.5. Tapos ang nangyari po dito ay napasobrahan, kaya binigay na po natin lahat. Ayan. Kaya sa mga gusto pong umorder po dyan, na gusto pong mag-umpisa, Pangasinan, La Union, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, ayan. Kung saan man po kayo po, kung sakaling mapanood nyo tong video na ito at gusto nyo pong mag-umpisa pa sa paghihito, example po, wala pa po kayong mga pond, concrete pond, trapal pond, earth pond, pwede po kayong kumontak sa amin sa number ko na ito para po maituro ko po sa inyo kung sakaling gusto nyo pong mag-umpisa. So alam mo mga hito, maraming salamat po sa pag-avail ng mga fingerlings na binibenta po namin. God bless po palagi at thank you lagi sa inyo. At isisingit ko pala mga kahito, ito na po yung yung pinagbuhos po namin dito sa Urdaneta. Ayan, papakita ko po yung resulta niya kasi po ang gamit po nila dito ay bioflak. Ayan, binidyo po natin sila dito, binuhos po yung isda, tapos inintay po natin ng 1 oras bago tayo umalis para makita po natin yung mga isda. Ayan, doon po sa Malasiki at sa San Fernando, La Union, hindi na po kami tumagal doon kasi gabi pa po. Hindi pa po siya masyadong makita rin lang yung mga isda dahil mahina rin po yung ilaw po nila sa mga fish pan po nila.
Kaya dito, nung inabot po kami ng umaga dito sa Ordaneta, ayan, tinantay po namin ng 1 oras yan hanggang sa makakita po kami ng mga galawan po nila. Ayan, katulad po niyan. Kung napapansin nyo po, wala pong nakalutang. Nasa loob po sila lahat at kulay itim. Ayan, ayan yung mga magagandang fingerlings. Kasi po ang nangyari po dito, umorder po sila ulit sa atin. Ayan, kasi po nung unang nag-order po sila, 1 at pangalawang araw pa lang po, namatay po lahat. Ayan, kaya po kumontak po sila sa atin at umorder po ng panibago. Ayan. Nagikot na.